Paggawa ng Injoy Iskrambol. Hatid sa inyo ng Injoy, helping thousands of successful Enjoypreneurs with their negosyo. Usong-uso ngayon ang scramble. Maaari mo na rin gawing negosyo ito dahil sobrang dali lamang gawin ang scramble kapag gamit mo ang Injoy. Sa paggawa ng Injoy Scramble, mag-crush ng ice gamit ang ice crusher. Mix Injoy Scramble powder with crushed ice. Haluing mabuti ang mixture hanggang sa ito ay maging foamy. Kapag foamy na ang mixture, your scramble is good to go. Maaari mo ring dagdagan ng toppings tulad ng marshmallows, candy sprinkles, at syrup to add even more flavors sa masarap na Injoy Scramble. This mix can make up to 88 servings of 6-ounce cup. Narito na ang ating Injoy Scramble! Affordable, easy to prepare, delicious! Injoy, partner ng pamilya sa negosyo, tupad pangarap ng Pilipino.